Sumali sa ating live stream, i-follow lang ang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Bakit hindi ka dapat magsimula ng teamfight kapag gumagamit ka ng Olus? Sa Mobile Legends Guide na ito pag-usapan natin kung gaano ka-importante ang first 7 minutes kay Olus. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Monster kill! Double kill! Sa laro na to, Jungle Olus yung gamit ko kaya ito yung emblem at item build. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Pagdating sa early game, gagawin lang natin yung basic rotation. Pagtapos kumuha ng blue buff, lito, tapos kunin lahat ng farm sa kabilang side. Ang problema nga lang, dahil hindi na nga ako marunong mag-retry tapos Lancelot pa yung kalaban, kaya ito yung nangyari. Initiate retreat! Hindi ko nakuha yung lito pero tuloy lang tayo sa jungle natin kasi ang priority natin makapagpa level 4 muna. Ang hindi ko nga lang in-expect dito is yung gagawin ng Angela natin. Kung mapapansin nyo sa minimap, mag-i-invade siya mag-isa. First blood! Initiate! Careful! An ally has been slain. Nag-invade mag-isa yung Angela kahit wala siyang flicker, pero nalasit niya ng flame shot yung red ng Lancelot. Hindi ko nire-recommend yung ganong strat kasi kung nalasit man ng Lancelot yung red buff niya, patay pa rin talaga yung Angela doon. Ibig sabihin, mas maaga lalamang yung Lancelot. Pa-open na yung turtle kaya dapat mag-rotate tayo papunta doon, pero dahil masyado naging aggressive yung kalaban, kaya kailangan muna natin bumakap. Launch attack! An enemy has been slain. You have slain an enemy. Attack the turtle. Battle spell in cooldown. Napilitan ako mag-retry para mapatay yung Kagura, pero dahil wala rin yung tank at support nila, kaya hindi rin nila basta-basta makuha yung turtle. Maliban na kung papansin nyo, hindi ako nagpo-force ng teamfight. Hinihintay ko na yung kalaban nyo lumapit sa atin. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit importante yun kay Olus. Namatay na yung pakita ng kalaban, low HP yung Lancelot nila, kaya pwede na natin makuha yung turtle. At pagtapos natin makuha yung objective, hindi na natin kailangan makipag-teamfight ulit. Kailangan nyo tandaan, level 12 pa ang power spike ni Olus. Kaya sa early game, ang priority muna natin is kumuha ng objective at katulad ng ginagawa natin kanina, magka-counter engage lang tayo. Hihintayin lang natin na sila yung sumugod bago tayo lumaban. Dahil sa maigsi pa yung range ni Olus at wala pa siyang lifesteal kapag hindi pa level 12, kaya hindi dapat tayo pumalag ng pumalag. Kailangan natin ng at least 7 to 8 minutes bago tayo mag level 12, tsaka tayo lalaban. Pero sa sitwasyon na to, dahil ginamit na ng Kufra yung skills niya at meron pa tayong Angela, kaya pwede tayong lumaban. You have slain an enemy. Double kill. Napatay natin yung mid lane nila kaya dapat kumuha tayo ng gold sa tower. At dahil sa bottom ko rin huling nakita si Lancelot, kaya pwede ko rin kunin yung mga jungle creeps niya sa top side. Mapapansin nyo rin dito dahil nga hindi pa tayo level 12, kaya hindi ko pipilitin makipag teamfight sa kanila. Hihintayin ko lang na sila yung pumasok. Ready. Launch attack. Initiate retreat. Ult is not ready. Initiate retreat. Bago natin ituloy yung video, gusto ko muna sagutin yung isa sa tanong ng ating viewers.
Shoutout sa'yo, Hans Retreta. Ang tanong niya, nagbe-benefit din po ba yung passive ng skill na binabawasan ng physical defense ng kalaban? Ang sagot dito ay oo. Ibig sabihin, kapag may mga hero na katulad ni D-Rot at Saber na nagbabawas ng physical defense ng kalaban, magbe-benefit din yung mga kakampi mo na mayroong physical attack. Ganon din yung sa magic defense. Pero maliban sa skills, gumagana rin yun sa item. Kapag nag-build ng isang defense reduction yung kakampi mo, hindi mo na kailangan mag-build din ng minus defense. Ang problema nga lang nun, kapag hindi kayo magkasama, hindi nyo mababawasan yung defense ng kalaban. Pero ikaw, sino sa tingin mo yung dalawang hero na magandang pagsamahin na mas masusulit natin yung pagbawas ng defense? I-comment sa baba ang iyong sagot at huwag mo kalimutan mag-subscribe. Mega kill. An enemy has been slain. Kung napansin nyo, dahil sila yung lumalapit sa atin, kaya nakaka-basic attack tayo. Pero kapag tayo ang nauna, kadalasan nagtatakbuhan agad yung kalaban, kaya hindi tayo maka-basic attack tapos mababawasan pa nila yung buhay natin. Sa sitwasyon na to, open yung turtle at dahil kakabuhay lang ng Lancelot, kaya pwede na natin kunin to. Request backup. Launch attack. An ally has slain the turtle. Unstoppable. Pagdating naman sa item build, kaya ito yung item build na tingin kong bagay kay Olus. Maganda yung Ice Retry sa jungle boots para kapag na-slow natin yung kalaban, makaka-basic attack pa tayo. Wind Talker naman para sa attack speed, movement speed, pati na rin sa additional burst damage. War Axe para sa additional damage at HP. At Berserker's Fury naman para mas lumaki yung critical damage natin. Yung dalawang huling item pwede nating palitan depende sa sitwasyon. Kung mapapansin nyo sa minimap, nasa bottom lane yung kakampi ko tsaka yung kalaban. Kadalasan kapag nakita tayo ng teamfight, pupunta agad tayo. Pero dahil hindi pa nga tayo level 12, hindi pa natin kailangan makipag-teamfight. Ang priority muna natin is makapag-farm at kumuha lang ng objective. Makikipag-teamfight lang tayo kapag sila yung pumasok. Monster kill. Double kill. An enemy has been slain. Your team destroyed the turret. Ult is not ready. Ally has been slain. Legendary. Nabasag na natin yung first tower sa top lane at mid lane, kaya ang sunod na babasagin natin is yung first tower sa bottom. At dahil masyado mag-focus sa top lane yung kalaban, kaya pwede pa tayong kumuha ng isa pang objective. Request backup. My team destroyed a turret. Launch attack. Napatay nila yung Sicilian pero nabasag yung second tower nila sa mid lane tapos naagawan ko pa ng blue buff yung Lancelot. At dahil 7-minute mark na at malapit na tayo mag level 12, kaya makikita nyo pwede na tayo mag-engage sa teamfight. Pero kailangan tandaan, makikipag teamfight lang tayo kapag meron tayong kukuning objective. Here, take down the Lord. Initiate. Attack the turtle. Ult is ready. Legendary. Nakuha natin yung turtle tapos napatay pa natin yung Lancelot at dahil open pa yung red niya kaya pwede na rin natin kunin yon. Napakaganda ng pagde-defend na ginawa ng Pakito, cleaner niya lang talaga yung lane para hindi natin mabasag. At dahil masyado na akong matapang kaya ito yung nangyari. An enemy has been slain. Push first. Ult is not ready. What you looking at? Launch attack. Legendary. Double kill. An enemy has been slain.
Masyado akong naging aggressive kaya na-burst pa rin nila ako. At dahil basag na lahat ng second tower nila, kailangan na lang natin kunin yung Lord tapos subukan pumasok ng mga third tower. Take down the Lord. Ult is ready. Request backup. Ally has slain Lord. Launch attack. Initiate retreat. Request backup. Just a couple of blades and I ain't done. Request backup. Initiate retreat. Initiate retreat. Thank you. Let's get cracking. Push first. Destroy the turret. Sana may natutunan ka sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa sumagawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.